kung nagpapasakop ka sa Diyos, gagawin mo yung mabubuting bagay. Doon mo igagawa ang iyong kamay. Kaya, sabi nga ni kapatid na Eli, Ngayong nakasumpo ka ng mabuti, huwag kang magpatumpik-tumpik, huwag kang magpa-delay-delay, huwag kang magpabukas-bukas. Pagkakasumpong mo ng mabuti, gawin mo agad. bakit po? Kasi yun ang ipinananasa sa'yo ng Diyos na pinagpapasakupan mo. Huwag mong ikait ang mabuti sa kinauukulan. Pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito'y gawin,